Once again, hello everyone, welcome back to my channel. I am Rosito Orquesta, and today we will talk about programming language, and especially it's about array. So what is array in computer programming? Okay. On previous video discussions and on our previous topics, we talk about data type, that every variable in computer programming must be incorporated with a data type, na siya iyang kaugalingong pagkakilanlan or iyang identity, right? Say for example, int, string, car, boolean. So those are some of the examples of data type, but today what I'm going to teach you is about array. So it will still use data types, so kinahanglan gyapon siya data type, but in some cases a variable that is declared in an array is totally different from a normal variable. To make a good example, imagine this. So ganito yun eh. Halimbawa, nakaibalunan, okay? Nakai lunchbox. So kita tanan nakatry man gyud ta mo eskwelatan, dala tag balon, elementary days, high school maybe na. So gawas lang siguro itong mga nagauli og paniudto or naga balon lang og kwarta para ikaon sa mga karenderya. But for those students nga naka-experience og dala og lunchbox, balunan, so imagine na ang array is ingon ani. Kung nakay balunan, tapos isa lang siya ka baksa na, isa lang siya ka sa sulod wala bito siya gi-divide. Dito mo butang imong rice, then imo na pong isapaw dito ang imong sudan. Mo butang dito imong itlog, imong pinirito nga itlog, imong kanang hotdog, imong bulad ana. So gisagol ra nimo ang rice ug imong sudan sa kabalunan. So mo na siya equivalent sa normal nga variable. Isa lang ang iyang sudlanan. But pag mo yung tag variable nga naka-array or array variable, it's different. Imagine na tong balunan lang gihapon siya, pero sa sulod is gi-divide siya. Naibutanganan og rice, naibutanganan og duha ka sudan. Usually nga na, di ba? Na isa ka dako nga part dito nga rectangle para sa rice, then ay duha ka gagmay nga square nga para sa imong duha ka sudan. Kung ato na siyang i-relate sa variable sa computer programming, mo na ang array. Si array, isa ka variable or isa ka balunan, pero kung imo siyang abrehon, daghan siya og compartment or daghan siya division or daghan siya og pwede sudlan, gibahin-bahin siya dito, gitong asya katulo, isa sa rice, dayon duha ka klase nga sudan. Mo na array. Gi-divide, daghan siya sulod. Although isa ra siya kabalunan. Ang dili array, isa ka balunan, ay nag-open nimo, wala gi-divide sa sulod. Nara dito ang isa ra siya square yun, isa ra gyud siya square nga imong butang dito ang rice, patong rabod nimo ang imong sudan sa imong rice. So na picture out niyo. So I hope inyo na picture out. It's just like a lunch box, okay? A normal variable is just like a lunch box with only one compartment sa sulod. While an array variable is like a lunch box
which has many division or compartment sa sulod. Okay, so another example, but first let me open an Excel. Okay, 1 2 3 4 5 so let's try to visualize an array. So I hope you can see this. Okay, so this one kining ako ang gikoloran o green nga box mo ni siya example sa normal variable. Okay, ato ni siyang pangalan og variable A. So muna siya ang normal nga variable. Ang imong mabutang diri sa sulod isa ra pod nga value. Alright, for example mayong ko butang ako diri is rice. Okay, na but this variable B is an array variable. Okay, ang kalainan ano niya is gi-divide siya into 4. So for example kini siya green, kini siya ato ni siya koloran og yellow, golden yellow and red and blue. Okay, so pwede na ako butangan sa green og rice, and then hot dog ang sa pikas, and then sa blue is egg, fried egg. Okay, or just egg, and then ang ikatulo is soup. Okay, so that is the difference between normal variable and array variable. So imagine to kung yun gina lunchbox. Ang isa ang lunchbox A rice sulod, pero sa lunchbox B na rice, na hotdog, na soup, na egg, because divide siya into 4. Okay, so in an array variable, although mo ni ang iyang presentation ato siyang gi-divide into 4, and an actual implementation of array sa programming is dili na sayo na nga gatapok ha, but ingon ani na po ang iyang actual nga presentation. So this is blue, this is red, and then I have yellow, golden yellow, then the green. So an actual programming implementation of array variable is ingon ani. So there is a rice, there is a hotdog, there is a soup, there is a egg. So wala dai siya ga tapok kung ato na siyang i-apply sa computer programming, but naka-line. Okay, mura siya chain, mura siya kadina nagsumpay. Okay, so imagine nyo ng kadina nagsumpay na, diba? Mas lingan na sumpay sila, kalingin gi-join, then next na po gi-join until maka-form ka og whole length of chain kadina. So murag yun ana ang array kung ato siyang butang sa computer programming, no? Atong hinayon og pasabot sa inyo ha. So imagine ninyo nga naanto to na siya forma, mura na siya og kadina or chain. So inani na siya forma. Now
each of those chains or part of the chain katong isa ka ring niya nga tawag nato siya ring nga nakakonek sa sunod nga ring nato siya tag sa kangalan. So in computer programming, ang array ang tawag na is index. So perhaps this is 0, this is 1, this is 2, and this is 3. So kining number dito sa babaw muna ilahang name. Si green iyahang name is 0. Si hotdog iyahang name is 1. Si soup nga red iyahang name is 2. Ang egg nga nasa blue is 3. Now let's convert the term name into index. So kini sila gitawag din sila og index. Okay. So kana dai si 0, 1, 2, and 3. Ang tawag na nila is index. So pag moingon ko unsay sulod ni index 1, ang sulod niya nga value is hotdog. Unsay sulod sa index 3, so that is egg. So sa index dili siya magsugod og 1. It will start with 0 by default. It will only start with 1 if imo siyang specify pag declare nga magsugod siya og 1 or index 1. Pero I doubt nga there are programming languages that would allow you to do that. Usually it really starts with 0 index 0, index 1, index 2, index 3. Kung ato na siyang i-visualize into chain, so perhaps ingon ani siya porma. Okay. So perhaps mo ni ang chain, right? Yan ang forma ang chain. So this is index 0, index 1, index 2, index 3. Inana ang itsura ato siyang i-convert into chain. So gasumpay sila. Ulo gasumpay sila, lain sila sulod, pero naa sila sa isa lang ka gitawag na to og kadina. Diba? Kung kadina. Okay, isa naman siya ka kadina. Right? Kung ato na siyang gisumpay gyud, isa na siya ka kadina. There's only one kadina. Pero kanang kadina gi-compose siya og pila ka ring. We have 4 rings. And that 4 rings nana say index nga 0, 1, 2, and 3. Okay. So that indexes or indices, it could be we can also call that as header or address. So kanang mga index kana sa 0, 1, 2, and 3, not only nga ato siyang matawag og index, but pwede na to siya
tawagon as header or address. The purpose of that is para kabaluta kung asa na to gibutang ang hotdog, asa na to gibutang ang soup, asa na to gibutang ang egg, or asa na to gibutang ang rice. Okay? So for example, moingon ko o gusto na ko kanon ang or higupon or emnon ang soup. So ako na siyang i-command sa computer unsaon pagkabalo sa computer kung asa gibutang ang soup kung walay address or walay header. So dapat imo siyang instruksyonan ang computer. Instead nga moingon ka og gusto nimo emnon ang soup or kaunon ang soup or higupon ang soup, ingnon nimo siya nga i-retrieve niya ang content or value sa index 2 sa array variable nga b. Okay? So para mas masabtan pa gyud siya kung unsa siya pag-apply sa computer programming, we will create a simple program with Java implementing a variable array. Okay? So pareha sa atong mga previous ng programming, magbuhat og import java.util.asterisk I thought maklaro siya, and then class sample r or may r na lang para mas gamay. Public class void main okay. Scanner easy equals to new, maggamit ang scanner kay mag-input man ta. And then string sorry foods for so ito siya i-try og save. So by the way, this is the declaration with predefined array length. So ato nang gisukod, gyatagan og sukoda na to ang variable foods as a string array with 4 compartments or divisions or 4 indexes or indices. Okay, data type string. This is the symbol of array declaration kanina ingon ani. So whenever makakita ka nga naay bracket or braces sa bracket sa variable declaration, usually tapad sa data type. That means it is an array variable. Tapos ato sang gitagaan og length kung pila lang ang pwede sulod. Atong giset is 4.
So diba ang iyahang index magsugod man og 0. So in here, in the first time nga mag-ask ang computer program nga mag-enter kag food, ato siyang ibutang sa 0, index 0. This is how you set the length of an array variable. Kini kini nga line ngunanan mo siya pagbutang og sukod daan kung pila lang ang pwede isulod sa imong array variable. And in this part, ingananan mo siya pag-address kung asan mo siya ibutang ang food nga gi-enter sa user sa index 0 ba, sa 1, sa 2 or sa 3. So since first man siya, ato siya ibutang sa index 0, that is why foods dayon na ingon ani with the number 0 sa sulod. So easy dot next line, next lang, one word food. Okay, tapos pangutana na po og next nga food. Tapos yung ibutang sa 1, ibutang na to sa 2, ibutang na to sa 3. Wala na 4 kay upat raman ang length nga atong giset dinhi sa ato ang variable, right? So since magsugod man og 0 ang index, so tama na to sa 3. 0, 1, 2, 3. So pag-abot mo sa 3, upat naman na sila kabuok. So that is why sa 3 na ta mag-stop. Sa 3 na ta mag-stop og ask sa user nga mag-enter siya food. Okay? So ato siyang i-check if na ba error. Like the previous discussion, mag-create og path or link between the folder program wherein dito mo gi-save ang imong Java program to the Java compiler file of Java machine or the Java development kit. Okay, so let's try path C program files Java JDKey and pin. Okay, with this command we are now connected to the Java development kit in our program files and drive C. So ato siyang i-check kung wala ba error ang akong code. Okay, so although ako na siyang ginabalik wala akong buhat, but there are still times nga dili siya masakto. So ato siyang i-java. This is the command to check or compile your program to see if nasa error or wala. Java, kung singalan sa program, myr Java. Singon siya identifier public class void main string args. Okay, dapat ato siyang butang og instead of class static pala yan. Ano pala? So public class sa baba, public static void main sa baba. So since na ako i-usab dito sa code, ako siyang i-save. Pag man og save, ako siyang ibalik og Java din. Dili na ako mag-path. Once lang man ta mag-path. So ako siyang i-Java balik to see if na siya error. And then ako siya error. Okay, ang ako ang scanner is C equals to new scanner system.n. So nag-error akong is. So supposed to be this is big S. Basta ko siya nga is. Since nako changes nga gibuhat, control S sa keyboard para ma-save. Tapos balik din try na po nato siya og compile. And wala na yung error. So that means sakto na akong program. So ako siyang paran. Ang nakuman is Java myr hashtag food. Kung first nga butang dapat rice, nag-ask na po siya food. Ang akong ibutang is atong sundon to dre hotdog then soup. So atong ibutang dre is hotdog, soup, say last egg.
Okay. So kan si nga isag upat ka entry, upat ka food, rice, hotdog, soup and egg, tapos ning exit ang program. It is because ang akong gibuhat ng program is igo lang gid siya mangayo sa upat ka food, then mo exit na dayon. Now how about akong i-display ang sulod? So unsaon man nato na siya pag-display. So halimbawa may ng program o mangutana siya nako kung sa kung gusto kanon, okay? So system.out.print mangin siya nga it's lunch time. Please choose lang. So since mangayo naman po entry or input nga number, kulang na po ako ang declaration, so dapat mag-declare na po ko diri sa babaw o isa ka int select. Tapos ako lang siyang hatagan og initial value nga 0. Okay? Or na, dili lang siguro. Di natin siya butang og default value. Ano lang. So, dari select equals to sc dot next end. Since integer naman ang i-enter, ato na siyang gamitan og next end instead of next. Next is for a series of characters like string, a word na tatong ibuhat na ang enter tag name sa food. So pwede na ito magamit ng next, but in this case there is sa baba kaya atong ipanga is number man para sa index 0, 1, 2, 3. So next end na po itong gamiton, and then to verify kung unsa ato ang sulod ng number nga itong gihatag, ato ang i-display yun na ni foods tapos select. Okay, so yun na nilang. So mo enter kog upat ka food, tapos mayroon ang program nga pag enter na pud og number para mo yung basihan kung unsay ako ang kanon. Tapos after na ko maka-enter og number nga nasa range nga 0 up to 3, since 0 up to 3 raman nato ang index, so mo po yung i-display dire. Tanaw na to kung sakto ba. Okay, so let me do a clear screen. Java my R. So food first is rice, next is I can't memorize, hot dog, next is soup, and then the last one is egg. So remember ha, munang ato ang oops, wala siya na ngayo og number, supposed to be mga isang number. So I guess there's something wrong with our or let me try this one. Error there. Okay, I have an error on Java 19. Wala doon ako butangan og semicolon, and this is it.
I don't know if you can still see clearly my code. So diri daw nga ani nga line 19 kulang kog semicolon. Save the program and then balik na po ka sa Java. So wala na siya error. So supposedly kung sakto nga ko ang gibuhat nga code, wala siya logical error, mo run siya og sakto na karon. So to test that is to have this command java myr. Enter food, first rice, second hot dog, third is soup, last is egg. Pag enter na ko dapat pang check number. It's lunchtime, please enter number for your food. As you can see in the series of previous operation, the index 0 ng rice, index 1 ang hot dog, index 2 ang soup, index 3 ang egg. Now I want to soup muna, pampagana sa pagkaon. So soup, so since soup akong gusto pilion, that is index sugod ta sa rice 0, 1, 2. So dapat 2. So dapat ang iyang i-return sa ko karon is soup. So ingon siya, here is your food, soup. Right? So itong paraan og balik, rice, hot dog, then soup, and then I have egg. Now karon dili na pod soup akong gusto na pod ko og hot dog. So dapat akong piliyon is 1 since magsugod tag 0 man si rice. So 1 man si hot dog, so press ko og 1. Dapat ang ihatag ko is hot dog. Okay, here's your food, hot dog. So yun na si array. Balikan na to ang code. So you can see atong gi-specify dere kung asa niya ibutang ang imong gi-entry nga food, unsa ka index. Tapos dere sa line 18 na 19 mangayo siya og number kung unsa imong kanon. Dan ato siyang ang kanang variable nga select mo atong ibutan diri sa. This is supposed to be either 0 or 1 or 2 or 3, but since gihimo man nato siyang murag dynamic and ay interaction between sa program and the user, so ginani man nato ang mga isang number. So si user may magbuot kung unsang number, so dili to sa static ug butang diri ang number. Instead atong ibutang diha ang variable nga select para kung unsa man gani ang i-enter ni user nga number, mo na mabutang dito sa select nga variable, diba? Tungod aning ac.nextEnt, mo man nay katong murag bitong mag-blink mag-buffer kini kita nyo ni murag mag-blink din ang line nga white. Mo na siya ang paminawon. If in case nga nanay gi-input ang user dito nga number, mugana ni si ac.nextEnt iyang i-verify kung number ba gyud, whole number ba gyud imong gi-enter, gi-type. So pag press nimo gi-enter ang katong imuhang gi-type nga number, mabutang dito sa select. So if nag-type ka dito 2, automatic ang value ni select is now 2. So mura na siya og equivalent diri nganing type ka og foods 2. So mura siya gyud ani. Murag dili niyo makita niyo kung ipadakog tama, no? So bas nga ni kining foods select dinhi mura na siya og yun ani, pero wala na to ibutang ang actual nga number kay ga-base man ta sa input ni user aning line na 18 and 19. So kung unsay gi-input dito ni user, mo pa itong ibutan dinhi. Sir, pwede ba nga mo input si user og 4 or 5 or 6 or 10 or whatever number nga yang gusto? Pwede, but wala siya result. Wala siya result since wala man ta kaabot og more than 3.
sa index. 3 ra magyud tama ng index, wala na may 4 since 4 man atong length sa array. So you can see in this line number 6 ato magisit diri daan nga 4 lang ang length ni array variable nga foods, meaning upat ra ang iyang pwede i-handle nga value. Nung enter ka din na og 4, invalid, although upat lang iyang sulod, but index 4 is not existing kay 0 man tagasugod, 0, 1, 2, 3, so 3 ra gyud dapat until 3 lang. Pwede ka mag-enter og more than 3 pero error. Atong i-try. Reviewon, Java my R, food, rice, hotdog, tapos may soup, ang last is egg. So ganito. Pwede akong mag-enter ng 4. Try natin ng 4. Ano ang mangyayari? Ang result is error. Exception and thread main Java lang array. Ito yung dapat yung paka-intindihan or paka-bantayan. Pag may nabasa kayo dyan na array index out of bounds exception, that means lumagpas ka na dun sa limit na number. Kasi ang limit na number lang is from 0 up to 3 since 4 lang man ang length na ato ang gisit sa ato ang variable foods. Diba? Tari? So 4 lang man na siya. So you can see. So iyahang length is 4. Length is kung pila ka buk masulod niya, pila ka buk yung handle. So since 4 magsugod ta og index 0, tama na gito sa index 3. That is why nga pag enter na ko diri og 4, nag-return siya error nga index or array index out of bounds exception. Out of bounds meaning niglagpas siya sa boundary nga 3, 0, 1, 2, 3. Kaya 4 na butang. So muna ang iyang result is java.lang.array index out of bounds or out of boundary. Error siya. Ito yun na. Ha? So pwede na to sa i-display tanan. Ang sulod sa tuang food. Halimbawa kung isang i-remove, gamitan na to siya o for loop. Okay, so ayaw pula nyo nalimtan ang for loop. I lang atong gamiton, variable I equals to 0, I less than 4, less than 3, I plus plus. So kung nakalimot mo sa pagbuhat si for loop, I will include in the description of this video. Akong include ang link para sa atong video discussion about loop. Ato na si while, do while, for loop. Okay? So ato siyang butang dito. So magsugod tag 0. So I've declared inner declaration tawag niya. So within 4 na siya gi-declare, wala siya gi-declare dito sa babaw. Dili siya to siya gi-declare. Tapos ato po siyang gihatagan dito yung value nga starting value nga 0. Because this variable I will serve as your index for your array. So siya mo ito ang balik gamiton as index. Okay, mahitabo is ingon ani then diri sa sulod para ma-display tanan system.out.print ln. So print ln lang na to para magsunod-sunod og display ang tanang food. Kaya ato ra siya mo tong print, magsumpay sila tanan. So ato siyang ibatan og print ln. That means line next. Muna og sa ubos. Dito mo display ang second food. Naog sa ubos display ang third food. Naog sa ubos display ang last nga food. Okay. So ato yung butang dere is additional information na lang for index I
So system.out.println ln para mo na siya sa next nga row. Tapos atong i-display kung unsa nga current unsa na ang current index nga gilantaw sa program or sa for loop. Tapos within ana nga index unsay sulod niya atong i-display. So i-try nato kung wala ba error akong code. Itong i-clear ang screen, java my R. So wala siya error ato siya para ganon. So rice, hotdog, tapos na tayo soup, and then egg. As you can see, ang display siya 0, 1, 2. Oops, kulang ko og isa. Wala nang display ang egg. So dapat napay egg yun na. So naimali sa akong program. Sa akong condition. So kung ibutan din sa condition is I less than 3. Ito padakan para mas maklaro. So magsugod daw og 0 tapos while less than 3 ang value ni I, mag-display siya. But napamay sulod sa index 3 katong ig. So dapat dili siya less than 3. Less than or equal to 3 na lang ana. So 0, 1, 2, 3. Mulup siya og kaupat. Tuyok siya kaupat. Starting value 0, 1, 2, 3. I-display niya ang upat ka food. Okay. So atong i-try. Ato na siyang i-clear screen para mas maklaro. Tapos Java since na ko giusab. Tapos Java. So rice ang first food, hotdog ang second food. The third one is soup, and then the last one is egg. So dapat kung sakto ako ang code pag enter na ko na ron iyang ibalik og display ang rice, hotdog, soup and egg using the for loop. Tapos ibutan niya kung sa to siyang index. Okay. As you can see, na display niya nga nasa index 0 si rice, nasa index 1 si hotdog, nasa index 2 si soup, sa index 3 ang egg. Now how about gusto na ko i-change ang mga content per index. For example, index 0 instead of rice ako siyang imuon og spaghetti. Ang number 1 instead of hotdog ako siyang buhaton og ham. So unsaon nato na siya pag edit. So for example, diri sa ubos moingon og ano lang. Okay. So I don't know if you can still see my program. Nagagmarigid siya. Ano lang siguro. So diba kini siya nga part din is mangayo siya upat ka food. Ato siyang tawag level as food 4 times. Dayon diri nga part sa 4 display all 4 i-display niya tanan ang foods katong upat nga mong gi-display agi as or gi input during aning line number 10 to line number 17 i-display lang nimo. And then diri sa next line is as for edit, change or update. So ano nga line nanguha na po dyan sa user nga gamiton niya ang array variable nga foods iyang pangitaon ang index tapos ilisdan niyang value. So since ingon ana pwede pud ta mo declare na pud diri og another int ato lang pangalan og index or index equals to sc dot next int. Muna siya inline declaration. Wala na siya prepare dito sa babaw og declare una. Gidiretso na lang siya dinhi. O pag
Kung mag-declare, tagana nito siya value gikan sa input ni user. Tapos kung sa giingon, mangayo siya sa index number o ang new value. Or ato siyang ingon na new food para mas masabtan og dali, new food. So declare na po ta diri og isa ka string not string kay array man ang atuang gigamit ay sa babaw, no? So may tabo is yun ani foods, tapos ndx equals to new ec dot next first gikuha nato ang index nga gusto nato lisdan, no? Tay upat ka index ba, 0, 1, 2 and 3. So among these indexes magpili daw ta drog isa ka index nga atong ilisdan ang food nga value niya sa sulod. So that is why kining line 27 ang purpose na niya is para sudlan og bagong value or bagong food ang katong previous. Instead of, for example, 1, instead of hotdog ang nasa 1, may lisdan siya og bago nga food. Tapos to check kung na change ba gyud ang kuan, okay, ato sang iparan sa din nato para mas klaro. So ato siyang ibalik og clear screen, ato siyang ato sa day siyang ibalik, mag-java balik kay dapat sa i-java ko balik. It is because na makikiusap sa program, right? So rice ang primero, hotdog ang ikaduha, soup ang ikatulo, and then egg ang ikaapat. I-display niya tanan rice, hotdog, soup, and egg. Tapos may siya, if you want to edit, please enter index number and new food. So for example mo ingon ko og ang index, ang hotdog akong ilisdan, so butang ko 1 because ang index sa hotdog is 1 man. So akong boundary is 1. Ilisdan ako na siya siguro ang soap na akong nang tangon. Okay, so ang tangon lang ako ang soap, din ako mangilalag sabaw kay may mayabo sa kumbag. Imagine balunan ba itong example, di ba? Balon. So instead nga magbalon kog sabaw, pwede mayabo sa sulod sa kumbag, akong tangon ang soap, ako siyang ilisdan og siguro unsa man panghimagas, butang ako siya candy. So after na kumukaon sa ako ang rice, hotdog ug egg, so ako candy, panghimagas. Okay, so index 2 ang soup, so to kong ibutang, try nato kung mugana ba. Pag enter na ko, dapat mo enter na pud ko amos type na pud ko bagong food. So si soup ilisdan ako og candy dapat pag enter na ko karon mo display balik og ingon ani, pero instead of soup ang number 2 may lisdan og candy. Okay, itong i-try kung sakto ba. Wala siya nag-display. It is because wala pa na ako ibutang diri ang code. Hato na lang ni siyang kopyaon balik, ito siyang i-paste din sa baba. Okay, display all new foods para na siya kalahian. First display, change dayon second display. Okay, try nato kung pwede ba nato balik-balik ko ng gamit CI, gigamit na ra ba siya sa babaw. So let's try kung mag-error ba siya. Wala siya nag-error, that means pwede ra balik-balikon si variable I. But there are cases nga dili mo pwede ma-redeclare ang or makaduhan mo gamit ang same variable name, right? Since okay rin siya, ato siyang paran. Java may R, rice, hotdog, soup, and egg. Tapos i-display niya, then mangayo siya i-edit. So edit na ko ang soup, that is index number 2 ang soup. As you can see, index number 2 ang soup. Tapos akong ipuli niya is candy, panghimagas. If my code is
right or good, dapat i-display niya balik ang ingon ani. But instead of soup ang index number 2, may mo na siyang candy. Try. No, na-edit na siya. Nahimo na siyang candy. Instead of soup, nahimo siyang candy. So yun ani lang di ay kung gusto ka mag-edit sa sulod sa array. Kini dire input man ni siya, mangayo siya katong number nga atong gi-input. Kining ikaduha muna na tong actual nga change. So, pwede na to siya balagon para mas masabtan. Yun ani. Index. Tapos ang isa food. Okay ana. Para specific yun yung mga na siya. First ko niya ang index nga atong gusto i-edit. Tapos pangayoan niya ang user og bagong value para atong index nga iyang gi-type. Okay, so atong i-clear Java again, gina ko gi-change, then Java. So rice, hotdog, soup, and egg. So display. If you want to edit, please enter index number. So moingon ko og ang kanang number 3 na pod ang egg. List din akong egg kaysa muna kayo ang egg. So number 3. If you want to edit, please enter new food. So akong i-list ni egg is ham. So pag press na ko enter karon, i-display niya balik tanan ang nasusulod sa to ang foods nga array variable. Instead of rice, hotdog, soup, and egg, may mo na siyang rice, hotdog, soup, and ham. And there you go. Na-change na dayon ang sulod. So, yun ana ang array variable. So, isa lang man siya ka-variable, di ba? Foods lang. Isa lang siya ka variable, pero ang pwede isulod na niya nga variable is upat ka value nga no kay gihimo siyang array. Unlike sa normal nga variable declaration nga dili array, which is for example kining int select. Sa int select isa lang ka buok ang pwede nimo isulod. Okay, isa lang kabuok. Enter kag 1 ra gyud, enter kag 2 ra gyud. Pero pag array, pwede ka enter 1 2 3 4. Now, another thought about sa array. Magamit magyapon ta niya og data type, right? Index ba na integer ba na siya or string or char. As you can see, there's akong declaration sa babaw. Ako siyang gitagan og data type, akong variable foods. Ang iyang data type is string. That means ang pwede lang po isulod ni foods is string, katong mga words. Di mo siya pwede butangan og other than string like blob or binary bits na, so di siya pwede. For example, kung ako ang int ako siyang i-array, for example kung select ako siyang i-array, butangan ako siya ana diha, tapos new int, example lang niya, butangan ako siya 4. Pag yun ana nga nahimo na pod nga array si variable select, that means upat na pud gabok ang pwede isulod sa iya ha, but dili pwede masagulan og dili integer. Integer is whole number, so dapat ay mo lang isulod is 1 2 3 4 5 6, right? Di mo siya pwede sudlan og 1.2 3.9 or kanang mga words, mag-error po na siya. Although daghan siyang masulod, but of the same type. Remember that an array variable will accept 2 or more
values of the same type. Pag iyang data type is string ang punta na iyang dawaton, pero mas daghan. Kung integer ang iyang data type, or boolean iyang data type, or double iyang data type. So kung double lang gid punta na pwede niya dawaton. Although pwede siya mo gunit og whole number, automatic niya i-convert into, for example, 3.0, 2.0, 1.0. Muna siya kinaiya ni array variable. Multiple ang iyang value nga magunitan, although isa lang siya ka variable, but multiple ang iyang magunitan. Para ma-access to nimong mga value nga nasa sulod sa isa ka variable nga array, magamit kag index. So kamo to siya tong gitawag header or pointer, o ang asa dapit ang value. Imagine this: you have a cabinet, cabinet, single cabinet lang. Tama to, single cabinet. Tapos na kay mga drawer 1, 2, 3, 4, 5. Then within this drawer, imong gibutang imong cellphone or imong charger sa cellphone. Tapos na ka sa sala, nagpalubat, papadulong nilubat mo cellphone, gisugo na mo manghod. Kuha ako charger, nasa cabinet sa kong kwarto. Unsa ang pagkabalos yung manghod kung asa sa cabinet? Ang mahitabo, i-open niya tanan. Lantawon niya, subayon niya tanan tong 4 or 5 ka drawer nimo sa imuhang cabinet. Ang tawon niya kung naba dito ang charger. But if kung kabalo ka nga naa sa ikaduha, gikan sa pinakababa, nasa ikaduha nga drawer nimo gibutang ang charger, mingon na lang dayon ka sa imuhang manghod nga, kuha akong charger naa sa drawer ikaduha gikan sa pinakaubos. Diba? Mas specific. So mo po na mahitabo dire using those indexes 0, 1, 2, 3, 4. Atong gihatag og instruction dire si system.out.println nga i-display ang value gamit aning index, or kini dire nangayo siya og index number para makabalo sa computer kung unsa nga index ang iyang hilabtan. So mo to nga naghatag ta og number, tapos naghatag bagong value or bagong food ngalan sa food. Mo na nga index natong ibutan dire, dili na tong actual yung number nga 1, 0, 1, 2, 3, but ang variable index na, because si variable index mo nakibalo kung unsa nga array, index sa array ang ato ang gusto i-edit or i-update. So yun na ang array nganong nasa indexes. Unsay purpose sa index? Because it serves as the header or pointer para mas dali pangitaon ni computer program kung unsang yang hilabtan nga value dito sa sulod sa imong array. Si index 0 ba? Si index 1? Si index 2? Index 3? Yun na. Okay? So if you have more clarifications or questions, kung wala pa yun yung nasabtan ang variable array or ang array variable, you can ask me. You can comment your questions in this video para to siya matubag o mahatagan to siya follow up explanation. Ato siya ma-explain sa next video if ever na mo yung mga wala nasabtan about array variable. Okay, just imagine atong lunchbox ng example ganiha, or atong sa chain, only that it has the number nga 0, 1, 2, 3, which is gitawag tong index or pointer or header para kabalo ta kung asa specific na butang ang mga value within ana nga array variable. Okay, so previously I have written or recorded a video or demonstration on fixed array length and extendable array length. So I will also include that video's link in the description of this video para malantaw ninyo. It would help you understand what is or how to use array variable in computer programming. So that's it. Thank you everyone and happy coding.